Mahal, andito lang ako. Hindi kita iiwan. Hindi kita iiwan, Sudora. Lalaki ang inyong anak. Mahal, narito lang anak natin. Nga pala, ano ipapangalan niyo dyan? Jose, Bakit mahal? Bakit mo nisipan yan? dahil iniliwan ko siya ng ligtas sa tulong ni Lady Peace. A, ba, ka, da, ga, a, la, ma, na, nga, pa, ra, sa, ta, wa, ya. Galing-galing mo anak, ang galing-galing. O siya, patulog na tayo, samahan mo na yung mga kapatid mo. Opo, ina. Anak, basahin mo ang linyang ito. Pepe, nakikinig ka ba sa akin? Pasensya na po, ina. Nabibighani po ako sa gamo-gamo na umiikot sa lampara. Anak, alam mo ba ang kwento tungkol sa gamo-gamo? Hindi po, ina. Ano po iyon? Pakinig ka ng mabuti. Ikikwento ko sa'yo, anak. May isang batang gamo-gamo. Umaalis siya sa kanila kada gabi. Isang gabi, umuwi ang batang gamo-gamo na sunog ang kanyang pakpak. Kaya yun, pinagbawalan siya ng kanyang ina na lumapit sa apoy. Pero dahil nga bata pa ang gamo-gamo, dahil sa kanyang kuryosidad, umulit siya ng lapit sa apoy. Ayun, nasunog siya at namatay. Kaya anak, makinig ka lagi ng mabuti sa amin ng tatay mo. Huwag mo tutularan ng batang gamo-gamo. Naiintindihan mo ba, Jose? Pero ina, ako po ay bata at matapang. Bakit ko po pipigilan ang aking sarili sa pag-abot sa aking gusto? Gaya ng gamo-gamo, naakit po siya sa apoy, kaya siya namatay. Kaya kung gusto kong makahanap sa aking mga sagot, sa aking mga katanungan, kailangan ko pong mamatay, gaya ng gamo-gamo. Pero Pepe, Pepe, halika na. Matulog ka na. oh, sige siya, patulog ka na. Bakit? Bakit siya ba nawawala? Tahan, Jose. Lahat tayo nasaktan sa pagwala ni Concha. Halina, samahan niyo yung mga kapatid mo sa loob. Bibigan! Bibigan! Samahan mo naman ako. Bibisitahin natin si Lola. Sige. Matagal ko na rin gustong pumunta doon pero wala akong kasamang pumunta. Sige, tara. Tara. Sino yan? Ha? Siya? Siya ang estudyante ng lola sa pagpipinta at kapatid ko. Ganda naman niya. Oh, nandiyan na pala si Pepe. May tagal na kitang hiniyak kita. Ano po, Lola?
sa pag-ibig. Gawan mo siya ng larawan. Opo, Lola. Binibini, nandito ka lang pala. Ito nga pala yung iginuhit ko hango sa kagandahan mo. Ang galing mo nga. Ako'y namamangha sa taglay mong kahusayan sa pagguhit. Totoo nga talaga ang sinasabi ni Lola. Lagi kang pinupuwi nun kapag napapaturo ako. Salamat. Pwede ba kitang yayaing pumasyal? Hindi ako makakatanggi, lalo't na't gusto kong maglibot dito. Tara. Tay, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Gusto ko sanang kumuha ng medisina. Hayaan mo na. Ako na mismo masasabi sa'yo ngayon. Tulungan niyo kita siya. Gusto ko rin ang kunin mo yung medisina. Salamat, Kuya. Sige, Ama. Kuya, pasok muna ako sa aking silid. Francisco, mahal. Ano yung marinig ko? Papabalikin mo sa Pekka sa Manila? Huwag mo siyang papabalikin doon. Ano yung nangyari sa kanya? Bakit, di ba? Tama na. Sapat na ang malalaman na. Francisco. Pag mas lalo pa siyang mananatili doon, mas mapapahamak ang buhay niya. Tama na yung malalaman niya, Francisco. Nakikiusap ko, mahal.
nakuha ang katarungan. Agit 2 linggo rin at naghilom ang aking mga sugat. May diskriminasyon talaga ang nagaganap kapag wala kang kapangyarihan. Gusto kong mag-aral sa Espanya. Hindi ko na kaya ang mga diskriminasyon dito sa Santo Tomas. Kung yan ang gusto mo. Pero paano sila ang matuna? Hindi ka ba magpapaalam? Ayoko silang mag-alala. Hindi din naman ako nila bibigyan ng permisyong makaalis. O sige, basta't mag-iingat ka palagi. Maraming salamat mga kapatid. Madami-dami na rin ang malam at hindang-hindaan na ako. Ingat ka mga. Kaya abot na lang itong sulat na to. Ginawa ko para kay Nako. Ako na ang bahala. Why you reason for coming here in Germany? I'm here in Germany to study ophthalmology because my mother is sick in the Philippines. And I am also here to gain more knowledge about science and culture. And also, I want to meet some famous scientists here in Germany. And lastly, I am here because I'm writing now some of my novels and I want to publish it here in Germany. Oh, what a brilliant boy! But you're here to write? You writing a novel? Yes, Wow! Keep it up, young man. thank you. Dino, wala na talaga akong pera. Pwede bang magsangla? Salamat talaga. Salamat. Salamat. Ako, parang nilalagnat na naman ako. Lalo na't wala naman akong pera. Paano to? Tatapusin ko na lang to at baliwalayan ng gutom. Kasi, taon at hindi nakita. Anong nangyari sa'yo? Dapat lamo na. Dahil yata to sa kahirapan. Saan ka nga ba nakatira? Nahihiya akong sabihin sa'yo. Sus, nahiya ka pa. Matagal na tayo nagsama nun. Tara, sige. Nahihiya
Mahirap po ngayon, Jose. Oo. Hindi kasi nakapag-abot ng pera yung pamilya ko. Kaya tuduwi po na ako ngayon. Ano ito? Susulat ka ng mga tula? Hindi. Nagsusulat ako ng nobela habang nandito ako. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Tutulungan kita makamit ang iyong pangarap. Salamat. I already got the message. Oh, you bought my work. Yes, I love it. It's fascinating. Thank you. Thank you for being here, sir. You're always welcome. A friend of my friend will be my friends. Let's go. I will introduce my wife and my daughter. Let's go. Dami na natin napuntahan ng mga lugar. At lahat noon ay sulit. Oo nga eh. Masaya nga din ako dahil marami ako nakahalubilong ibang. At nagustuhan din nila ang sinulat kong nobela. Dahil isang magaling tao. Uuwi ka ba talaga? Oo. Uoperahan ko pas ang aking ina sa mata. At tutulungan ko din ang aking mga kababayan na matagal nang inaapi ng mga Espanyol. Sa pagkakarinig ko, binigyan ka ng babala ng pamilya mo at kaibigan na huwag ka munang uwi. Hayaan mo na. Wala namang masamang mangyayari sa akin. At ako, kaibigan, di natin alam anong mangyayari sa'yo. Huwag ka munang umuwi. Nandyan ang biyahe ko. Salamat, matalik kong kaibigan. Uuwi na ako sa amin. Salamat dahil sa'yo, nakamit ko ang aking mga pangarap. Salamat. Okay. Nice, si Pepe. Te, anak ko! Anak ko, kamusta ka na? Anak! Anak, kamusta ka na? Nasaktan ka ba? Pumasok ka dito. Di ba sabi namin sa'yo huwag ka munang umuwi? Pero maligaya, bababalik, mahal namin kapatid. Paano ba yan? Maraming galit sa kanyang mga Espanyol dahil sa ginawa niyang libon. Mas mabuti pa, bantayan nyo ang inyong kapatid. Ako na po ang bahala, ma. Ako po, wag po. Kaya ko na po ang sarili ko. Hindi yan pwede, Pepe. Ang kaligtasan mo ang pinaka-importante sa amin. Alam niyo ba, nagreklamo ng mga friars sa mga papatay na Roselle. Bakit naman nagagawin mo? Marami nang bumatikos. Simula na rin sa publiko ang magawa ni Pepe. Anak, dami na tao. Mga natatanggap na kapaligtas sa buhay mo. Sa tingin ko, mabuti pa kung pangalawas. Mas ligtas ka mula sa ibang bansa. Gobernador! Kasi, sasabihin ako sa'yo. Ngunit, sumama ka muna sa akin. Kasi, kailangan mo muna umalis dito sa ating bansa. Pagamat sa ngayon, makakaya ko pang kandihan ang mga reklamo nila. Ngunit baka balang araw ay makakalusot ang mga friars at papatayin ka nila. Opo, Gobernador. At last, I can write freely. At last, I can express my thoughts without fear of censorship from the chief. He forced me to leave my country. Half sick, I left the house. Oh dear blooming tree, you have no idea of my minor odyssey. Without the aid of my friend, Lieutenant Travel D. Adradi, what would have become of me? Without the sympathies of the Governor General, the directors of the civil administration and civil government, I will now be in some dungeon.
Bonjour, monsieur. Pabis boss. Sobre. Secret ng Rizal. Oh. Ahong kong epartsut. Uhil ba? Di ko na basi ayap. Come in. Good morning, Rizal. Good morning. How are you? I'm fine. I would like to invite you to live at Spanish Legation. And instead of paying expensive rent here in hotel, let's accept it. It would be such an honor for me to stay at the Spanish legation. Thank you, and I will accept your humble invitation. Japan has enchanted me, the beautiful scenery, the flowers, the trees, and the inhabitants. So peaceful, so courteous, and so pleasant. O season, sayonara, sayonara. I have spent a happy golden month. I do not know if I can have another one like that in all my life. Love, money, friendship, appreciation, honor, these have not been wanting. To you, I dedicated the final chapter of these memoirs of my youth. No woman like you has ever loved me. No woman like you has ever sacrificed for me, like the flower of the jujji that falls from the steamed fish and whole without falling leaves or without withering. With poetry, still despite its fall, thus you feel, neither have you lost your purity, nor have the delicate petals of your innocence faded. Sayonara, sayonara. Excuse me, sir. Do you know a famous man in Manila named Rizal? He wrote a great novel called Noli Me Tangere. Yes, I know, Iho. I am Rizal. Oh, it's you. I have read your novels. Thank you. It's amazing. I learned a lot. Anyway, Rizal, what impressions do you have in America? America? America is the land par excellence of freedom, but only for whites. You don't have true liberty because in some states, the Negro cannot marry a white woman, nor a white man to a Negress. It is the holiday I like the best to celebrate. It reminds me of the many good days, not only of my infancy, but also of history. Whether or not Christ was born exactly on this day, I do not know,
but exact chronology is immaterial to see the joy of this night. A great genius was born who preached truth and love. He suffered on account of his mission, but because of his sufferings, the world had improved, if not saved. How it shocks me to see people misuse his name to commit many crimes. Patty! Oh, Jade. It is true that the Filipino people are easygoing and do not work so hard because they are wise enough to adjust themselves to their warm tropical climate. They do not have to kill themselves working hard in order to live because nature gave them abundant harvest by working less than those in temperate and arid countries. The fact that in tropical countries violent work is not a good thing, as it is death, destruction, annihilation. Nature knows that this, unlike a just mother, has therefore made the earth more fertile and more productive as a compensation. And ours work under that burning sun in the midst of pernicious influence springing from the nature in activity is equal to a day's labor in a temperate climate. It is then just that the earth yields 100-fold. I want to go back to the Philippines, and although I know it will be daring and imprudent, what does that matter? The Filipinos are all very prudent, and that is why
our country is going the way she is, as it seems to me that we are not making any progress by following prudence. I am going to look for another pathway. The only thing that can detain me is a doubt whether my parents agree. I am afraid to disturb their last years in case they should object to my homecoming. I will work for a livelihood in some other part of the world. Where are you now? Do you think of me once in a while? I am reminded of our tender conversations. Reading your letter, although it is cold and indifferent. Here in your letter I have something which makes up your absence. How pleased I would to follow you, to travel with you who are always in my thoughts. You wish me all the kinds of luck, but forget that in the absence of a beloved one, a tender heart cannot feel happy. A thousand things serves to distract your mind, my friend, but in my case, I am sad, lonely, always alone with my thoughts. Nothing, absolutely nothing relieves my sorrow. Are you coming back? That's what I want and desire most ardently. You cannot refuse me. I do not despair, and I limit myself to murmuring against time, which runs so fast when it carries us towards a separation, but goes so slowly when it's bringing us together again. I feel very unhappy, thinking that perhaps I might never see you again. Goodbye. You know with one word you can make me very happy. Aren't you going to write to me? I am grieved with all my heart that you have lost the girl to whom you were engaged. But if she was able to renounce Rizal, she did not possess the nobility of your spirit. She is like a child who cast away a diamond to seize a pebble. In other words, she is not the woman for Rizal. I am a man of honor and dignity, with a high sense of delicacies which many politicians in all countries and in all ages seldom possess, so that the people were divided. I knew that some of my compatriots who supported Del Pilar despised. I now preferred to abdicate my leadership rather than to be the cause of disunity and bitterness among my countrymen. Now that you are leaving, I wish you a happy trip and may you triumph in your undertakings. Above all, may the Lord look down as you with favor and guide your way, giving you so much blessings. May you learn to enjoy. My remembrance will accompany you, as also my prayers. I've finished my book. Oh no, I have not written in it my idea of revenge against my enemies, but only what is for the good of those who are suffering for the rights of the Tagalog race, though brown and may not have good features.
Ang layunin ng organisasyon na ito ay ang pagkaisahin ng bansa, tulungan ang mga membro ng organisasyon, labanan ang karahasan at walang katarungan at ang edukasyon sa bansa. Ako'y sumasang-ayon sa mga layunin mo, Jose. Susuportahan kita sa mga plano mo. So nombre? Ano po yun, General? Eres sordo. Hindi ka nakakaintindi ng Espanyol? Lo siento, General. Nombre, apelyido? Jose Protasio Mercado y Alonso. Anong sadya mo, bakit ka na parito? Gusto kong kumustahin ang kaso ng aking mga kapatid, ng aking pamilya, ng aking ama. Napatawad ko na ang iyong ama, subalit hindi ang iyong buong pamilya. General, may nakita po akong sulat galing sa bagay ng kanyang kapatid. At ang nakasulat ito ay Febres Frailes. Ito ay pagtataksil sa Espanya at nagpapakita ng pagiging kontra-katoliko ni Rizal. Wala po yan, General. Hindi ko po alam kung saan galing yan. Anong wala? Hulihin yan at itapon sa dapitan. Ngayon din! Wag po, General. Wag po. Magandang araw, Roselle. Magandang araw. Dala ko ngayon ang sulat galing kay Padre Pastors. Inanyayahan kanyang tumira sa kumbento ng mga praile. Hayaan mo akong basahin ang mga kondisyon niya rito. Firstly, Rizal publicly retract his errors concerning religion and make statements that were clearly pro-Spanish and against revolution. Secondly, he performed the church rites and make a general confession of his past life. Lastly, henceforth he conduct himself in an exemplary manner as a Spanish subject and a man of religion. Hindi ako sang-ayon sa nais ni Padre Pastels na tumira sa kumbento ng mga praile. Magandang araw. Ako po pala si Pablo Mercado, ang iyong kaibigan at kamag-anak. Maaari ka nang umupo. Salamat. Kamusta? Maray mo akong maging tagapagpadala ng mga sulat mo o lathalaing nais mong padala. Inoperahan ko ang aking ina si Doña Teodora sa mata. Sa kabutihang palad ay naging matagumpay ang operasyon. Ngunit nagka-impeksyon ito dahil sa kitigasan ng ulo ng aking ina. Ngayon, nauunawaan ko na kung bakit hindi dapat gamutin ng isang manggagamot ang miyembro ng aking pamilya. Good evening, Manuela. How are you? Good evening. I'm fine. How about you? I'm doing good. By the way, I'm with my stepfather. Hello there. We're looking for Dr. Rizal, the famous ophthalmologist in Manila. Oh, I know where to find him. Come with me. Come in. Good evening, Dr. Rizal. Good evening. Someone is looking for you. Who are they? This is Miss Josephine Bracken, a friend of mine,
and her father, Mr. George. Makalipas ang ilang buwan, ay paunting-unting nahuhulog ang loob namin sa isa't isa. Mi amor, can I hold your hand? Yes, you may. There's something I want to tell you. What is it, Jose? I want you to be mine. I want you to be my everything. I want to be with you always. Josephine, will you be my wife? Yes. Yes, I'll be your wife. Happy. Hindi pumayag si Father Obak na kami ay ikasal sa simbahan, ngunit hindi ito naging hadlang upang hindi matuloy ang aming pag-iisang dibdib. You, Josephine Bracken, accept me as your husband for better and for worse? Yes, I do. And you, Jose Rizal, take me as your wife, in sickness and in health, to love and to cherish, until death do us part. Yes, I do. Jose? Uy, halika dito. Jose, naalala mo pa ba ako? Oh, Dr. Valenzuela, bakit ka na pa rito? Ipapagamot mo ba yung kasama mo? Ay, nako hindi. Nais ko ipaalam sa iyo mga plano ni Andres. Tayo lulusob na sa pamalaan at sila nakahanda na. Ako'y nababahala sa maaring kahihinatnan sa paglusob natin. Kung maaari, hindi muna natin ito ituloy. Ngunit ito'y nakaplano na, Jose, at bala ka namin itakas dito. Huwag na. At isa pa, ayokong sirain ang mga nabitawan kong mga pangako. Pasensya ka na. At hindi ako sang-ayon sa mga plano ninyo. Nilisan namin ng dapitan at nagdaan ang barkong Espanya sa Dumaguete. Dito ko binisita ang aking matalik na kaibigan na si Herrero Regidor. Sa bandang hapon ay inoperahan ko sa mata ang isang kapitan ng Guardia Civil. Agosto 3 ay nilisan na namin ang Cebu at nagtungo sa Iloilo. Dito ko sinulat ang isang tanyag na isla na ang Mactan kung saan nakita namin sa Cebu. Magandang hapon, Gobernador. May nadiskubre akong isang katipunan na Balintawak na itinaas ni Andres Bonifacio at magiting na katipuneros. Ang revolusyonista na pinagmumunuan ni Andres Bonifacio at asento ay sinalakay na ang San Juan malapit sa lungsod ng Manila. Tunay na magsikan niya ang kanilang nais. Kung ganon, ipapatikim natin sa kanila ang pait ng ating paghihiganti. Sa pagbabasa ko ng dyaryo ay may nabasa akong isang balitang pagsiklab ng himagsikan at dahil dito ako'y nag-aalala dahil maaari itong magdulot ng pinsala sa mga tao, mga ari-arian at maaaring itong maging sanhi ng paghihiganti ng mga Espanyol laban sa mga Pilipino. Taong 1876 ng Agosto ay nakatanggap ako ng sulat galing kay General Blanco. Di mo ba nabalitaan? Nais kang hulihin bago ka makarating ng Barcelona. Tumakas ka na habang may pagkakataon pa. Ngunit may pangako ako kay Padre Blanco na ako ay tutulong bilang isang manggagamot sa Cuba.
Hindi mo ba alam? Siya ang pasimuno ng paghuhuli sa iyo. Kung gusto mong mabuhay ng matagal, pumunta ka sa lugar hindi ka nila matutunton. Si Rizal Mercado, ikay naaresto sa salang pagkikipagsagwatan sa mga himagsikan. Gising. Di ba ikaw si Pasiano? Kapatid mo si Rizal, hindi ba? Nagsisinungaling ka pa, ah. Ngayon, sabihin mo kung ano ang papel niya sa paghihimagsik laban sa Espanya. Wala akong alam! Titigas-tigasan ka pa, ah. Parusahan yan! Oh! Oh! Si Rizal Mercado ay akusado bilang pangunahing tagapagtatag at buhay na kaluluwa ng insurreksyong Pilipino, ang tagapagtatag ng samahan, pahayagan at librong nagpapaapoy at nagpapalaganap ng ideya hinggil sa revolusyon. Hinihingi ko ang parusang kamatayan para kay Rizal dahil sa bigat ng kasalanang ginawa nito. Una, ang pag-aalsa niya laban sa Espanya. Pangalawa, ang panunulsol nito laban sa pamahalaan. At ang panghuli, ang pagbuo niya ng grupong iligal. Ang mahukom ay hindi dapat mapaghiganti. Dapat maging makatarungan kayo. Ngunit, batay sa batas ng Kastila, ang parusa sa pag-aalsa o rebelyon ng sedasyon ay mula sa pagkahabang buhay ng bilanggo hanggang kamatayan. Ikaw, Rizal,
May nais ka bang sabihin? Inaamin ko na ako ang sumulat ng mga tuntunin ng La Liga Filipina. Ngunit, ang samahan na ito ay pansibi ko lamang at hindi pang himagsik. Tapusin na ang paglilitis na ito. Sumasang-ayon ako kang Teniente Enrique na hatulan ng kamatayan ng nasasakdal. Kung gayon ay tapos na ang paglilitis na ito, ikaw si Rizal ay natulan ng parusang kamatayan. Pagkatapos ng paglilitis ay agad akong ibinalik sa Fort Santiago at maluwag na tinanggap ang parusang kamatayan para sa minamahal kong bayan. Magandang gabi sa iyo, Rizal. Ako'y nagtungo dito upang ipaalam sa iyo na ikay babarilin sa likod ng mga squad na Espanyol sa ganap na alas 7 ng umaga sa Bagong Bayan. Ako'y yayaon na sa bayang payapa, na walang alipit punuing mapang-aba. Dooy di nanatay ang paniniwala at ang naghahari Diyos na dakila. Paalam anak, magulang, kapatid, bahagi ng puso't unang nakaniig. Ipagpasalamat ang aking pag-alis sa buhay na itong lagi ng ligali. Paalam na liyag, tanging kaulayaw, taga-ibang lupang aking katuwaan, paalam sa inyo, mga minamahal. Mamatay ay ganap, nakatahi. Consumatum est!